Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Sa video ito, maglilinis tayo ng ating fuel strainer o yung pre-filter na matatagpuan doon sa ating fuel tank. Okay? Pero bago tayo magsimula, pag-isuyo na mag-subscribe muna kayo. Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, turo sa mga. Okay guys, bakit ba kailangan natin linisin yung ating fuel strainer nandun sa ating fuel tank? Kasi minsan, kahit na wala namang problema doon sa ating fuel filter nasa engine bay, minsan, di ba, yun ang nagkukos kung bakit hindi nag-start ang ating makina. Minsan kumakadyot yung ating makina dahil yon doon sa problema sa fuel delivery sa mga injection ng ating makina. Ngayon, para masolusyonan yan, di ba, pinapump natin yung fuel filter housing. Ito, pakita ko sa inyo, di ba? May video tayo na ito. Yan, pinapump natin yan para pumunta doon sa ating makina. Ngayon, kung walang problema dito, minsan ang nangyayari, kahit nag-start kayo ng makina, ayaw mag-start. So akala ninyo dead ang battery, may problema sa starter o kaya sa fuel filter ninyo. Pero minsan-minsan nag-start naman. Kaya nagugulumihanan kayo, bakit ganoon? Bakit ganoon ang nangyayari? Ayaw mag-start. O kaya minsan kapag nagda-drive kayo, minsan kumakadyot yung makina. Yan. Ibig sabihin nun, may problema sa fuel delivery system ninyo, sa fuel lines. So para ma-check yon, ang una nating check yung fuel filter natin na nandun sa tinuro ko sa inyo, nandun sa engine bay. Pero pag okay yun, bago yung filter nyo, nung susunod na checkin ninyo yung ating fuel strainer na nandito sa ating fuel tank. So yun yung ating gagawin ngayon. So bago natin gawin yan, siguraduhin nyo na tanggal yung negative terminal ng inyong battery para mas maganda, walang power sa ating system. Okay? So yung ating fuel strainer ay matatagpuan dito sa second row. Baba natin ito. Yan, medyo madilim lang. Wait lang. Wala ako ng ilaw. Alright, so maliwanag na. Kita na natin itong ating second row. So iangat nyo lang yung second row seat ninyo. Tapos makikita nyo dito may umbok, di ba? So andyan yung ating takip papunta dun sa fuel tank natin. So ang gagawin natin, tanggalin lang natin yung carpet, mismong carpet. Tapos tatanggalin natin ito, itong mga plastic na ito. Dali lang naman yan. Tatanggal lang yan, tingnan nyo. Yan. So ganun lang siya kadali tanggalin. So sinasalpak lang yan. Okay? Tanggalin lang natin para maangat natin yung carpet. Okay? Okay guys, so ito yung mga kailangan natin. Kailangan natin ng screwdriver para pangtanggal ng takip. Kung wala kayong ganito na cordless drill, pwede na yung screwdriver na regular. Kailangan din natin ng 8mm na wrench, brush kung may mas manipis kayo, mas maganda, long nose na plier, ratchet, tsaka 10mm na socket para sa baterya, at yung ating panlinis, carburetor cleaner, no? Throttle cleaner o kaya degreaser. Okay? So yun yung ating mga kailangan. Ito siya guys, no? So lagyan lang natin ng kalso ito pang ikit. Okay, wait lang guys. Linisin muna natin kasi malikabok siya. Ayaw natin malagyan ng anumang alikabok yung ating fuel tank. Okay,
Buksan na natin. So makita nyo meron siyang sensor dito. Ito yung fuel sending unit, malamang. So pull out natin yan, pati itong mga clamp na ito, itong mga hoses na ito, para matanggal natin siya. Okay. Ito guys ay 8 mo. Luwagan lang natin muna. Puno pa yung tangke ko eh, kalahati pa kasi siya. So ito guys yung strainer, okay? So ito yung floater natin. Ito yung strainer ko, madumi na, di ba? So yan yung ating lilinisan, okay? So takpan muna natin to para hindi siya malagyan ng alikabok. So guys, ito yung ating strainer. Yan. So makita nyo, malinis-linis pa yung akin. So kung sa inyong high mileage yung sasakyan ninyo, malamang maitim na rin yan. Baka meron na rin yung mga itim-itim na mga burak, no? Parang yung katulad din na nakikita natin sa fuel filter natin doon sa engine bay. Pero to malinis-linis pa. So itong ganitong strainer o pre-filter, may nabibiling ganito. Siguro mga 50 pesos lang, pero wala akong mabilhan eh. Wala akong makita. So ang gagawin na lang natin, linisin na lang natin, ano? So depende sa inyo kung anong gusto nyong klaseng panlinis dito. Pwedeng soapy water, pwedeng degreaser. Pero ako, gagamitin ko yan, carb cleaner ang gagamitin natin dyan. Okay? So bugan lang natin. Para malinis siya.
Natatanggal siya actually guys, no, dito. Pwede nyo siyang tanggalin. So, hindi natin tatanggalin. Bugaan na lang natin. Okay. Okay? So, patuyuin lang natin siguro mga 30 minutes bago natin ibalik. Alright? Balik na natin guys. Yan. Okay. So i-pump natin to guys, no, bago natin i-start yung engine. Okay, itong ating fuel filter para pumasok yung fuel, mawala yung air system. Alright, so, try natin i-start. Alright, walang problema, hindi man lang nag hard starting ano. So ganun lang guys, no, kapag maglilinis kayo ng fuel strainer ninyo na matatagpuan doon sa fuel tank, simple rin mag backlash, walang problema. Pakita ko sa inyo ulit. Yan, simple lang yan. So nilagyan ko lang ng ganito kalso tong ating carpet kalso, tapos ito na siya. Okay, so simple lang guys, no.
So sana natuto kayo sa video na ito. Pakisuyo na i-like ito guys, mag-subscribe kayo. At maraming salamat sa panonood. Sa ulitin.